may kukumpunin na naman tayo ngayon sa itong Honda Civic 2001. Ito guys, ang problema niya nito, no crank, no start. Yan, on ko ang susi, yan, kita nyo. Pag start ko, wala, zero talaga. Yan, kita nyo. Ito. Okay, check na natin ang kanyang mga main relay guys. Yun, yung apat doon, may kulay green, kanyang main relay. Okay naman. Dito tayo, tinanggal natin dito guys. Yan, silalim ng ating manubela. Yan, dito ang kaniyang mga fuses. Yan, may fuse diagram dito guys. Dito ang kaniyang fuse. Okay, binunot natin sa kaniyang ito, power relay. PW relay. Yan, ito nakita natin. Yan, putol na siya guys. So, ito ang problema niya. Okay, 7.5 amperes lang to guys. Yan. Okay. Ito tayo, hanap tayo ng spare nito. Yan, ginamitan natin ng T-slide. Yan guys, kita nyo. Yan, may power yung iba. Yan, umilaw ang ating T-slide. So, may power siya. Okay. Ito yan nakalagay guys. Okay guys. Ito. Start natin. Yan. Wala pa rin. Yan guys, pag-testing natin. Ito, gumawa tayo ng pag-testing para matest natin kung sira na ba siya. Or board pa. Yan. Kabit sa battery. Tapos may ano tayo doon, may ano ba yung T-slide ko. Basta may T-slide kasama. Okay guys. Ito napalitan na natin. Yan, ito ang salarin. Itong dalawang relay. Ito yan guys, isa dito. Tsaka isa doon sa dulo. Okay, 5 pin at saka 4 pin dito. Okay guys, tingnan nyo. Start tayo. Ayan. Okay. One click. Easy. Okay. Balik. Wala nang problema guys. Iyan lang pala. Pinahirapan ako sa kalisod.